Hi guys, good evening. It's me again, Ilocana sa Amerika. So, samahan niyo ako ulit guys. Tayo, kwentuhan habang tayo ay nakikipagdikitan at nakikipagkaibigan. So, ayan, may galap shoutout. Oh, wait lang guys ha. Sabi ko nga sa kanya, hindi na ako ginagawa kung gumagawa ka din sa mga isa sinisend. So, sabi ko sa kanya, tanong ko sa'yo kung gusto mo, tapos magpapasend ako sa kanya ng mga pictures niya na gusto niyang ilagay. Oy! Lakas ng tunog. Hello sis, hello. Hi sis, it's Emily. Hindi pala ako nakamute. Nagalap shoutout. Wait lang, may pinapakinggan lang kasi ako. Sige sis, baba ka lang ng bahay mo dyan. Naimbaga Rabiim, thank you channel. Hello Kabsat. Hello. Thank you naman sa pagdala ulit. Ayan. Magbabakay po kayo ng mga premiere nyo dyan. Tapos ipipin ko po. Tapos tutusukin natin. Ayan, may jacket ka na Kabsat. Thank you channel. Ayan, nood ko muna ng miss you. I miss you too sis. It's Emily. Ayan. Natulugan mo ata yung premiere mo nung Friday. Present ka ba nun? Sige sis, Deon channel, pwede ka lang magbaba ng bahay mo. Thank you. Ayan, mega love shoutout. Ayan, nagbaba ng bahay si sis Deon. Deon? Tama ba yung pagka-pronounce? Ayan. Premiere ba yan sis? Hindi pala. New upload video guys. How to go live with sharing screen using mobile data. Ayan. Salamat guys. Magbaba po kayo ng bahay niyo dyan.
Thank you, sis, sa BG. Thank you. No woman, no cry. No woman, no cry. No woman, no cry. No woman, no cry. Said I remember when we used to say in the government yard, stressed down. May ads pala ito. Ayan. Lay under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray, take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, I never let it get me down. So when negativity is around, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and the children will play one day, one day, one day. One day, one day, One day. Start about, we not lose, we all lose, but they're feet on the souls of the innocent, blood-drenched pavement. Keep on moving, though the water still raging. And in this place, you may lose the way, your way. Might drive you crazy, but don't let it slip you away. No way. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity is around, I know someday it'll all turn around, because all my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more wars, and our children will live one day, one day, one day, one day, one day, one day. One day is how we change, should be back the same. Stop with the violence, down with the hate. One day we'll all be free and proud to be under the same sun. Singing songs of freedom. Why yo, why yo, why yo, why yo. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say that we don't wanna fight no more, there'll be no more war, and our children will live one day, one day, One day. one day, one day. Thank you, Streamalian. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to stay. Ayan, hello, kamusta Priscilla Torres? Hello, magbaba ka lang ng bahay mo dyan.
Sis Emily, may premiere ka dyan? Silip lang, sis BC. Maya silipin ko din premiere ni Ivy. Wait lang, tignan ko nga talaga pala. Silipan ko din yung premiere ni Ivy. Mag-BG na lang ako. Ano na ulit yun? Ivy and... Kalimutan ko na yung pangalan ng ano niya. Ivy and... Kalimutan ko na. Hello, Sisi. Dantamsak at harang pa din. Ayan, di ko na kinaya. Igorota, Highlander, tamsak dan. Ayan, thank you naman sa pagdalaw niyo mga kabsat. Ayan, thank you sis Hazel. 30 a.m. dito. Mega love shoutout sa lahat, sabi ni Igorota Highlandera. Ayan. Guys, mag-type lang kayo ng Ilocano dyan. Si Nightbot ang magbababa ng bahay nyo. Ayan, ito pala yung aking pa-welcome sa inyo, guys. Saan na ba yun? Nagdaan lang ako host kasi nakawat sa Miss Universe pero wala nakuha ang Philippine. Tulog na lang ako ulit. Kahit na malayo kay para Ayan, guys, padikit po kay sis It's Emily, guys. mahal. Kumusta ka? Magdikitan kayo, magmahalan. Ayan, padikit din kay Hazel from Finland. Malalim na itong gabi. Malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, Ayan, 4 million in the house. Hello, ngunit hello, ay di everything. madarama. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Ano sis, parang kasisimula ko lang. 14 minutes pa lang si Hazel. 14 minutes pa lang. Ayan, nag-alam shoutout 4 million in the house. Malayo kay para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo kay para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip ko'y laging ikaw, kahit na dilat yaring mata,
Kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Kumusta ka, aking mahal? May palaro ka ngayon, Sisi. Baka mamaya, nagpalaro ako kagabi ng WH. Nung malapit. Nagpalaro ako kahapon ng WH, sis. Anong tawag din? Nung malapit na ako mag-end, mga 4 hours na ata yung live ko, tapos after 4 hours, nagpalaro ako ng kasi Isip mo'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya huwag sanang tampamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na Sa sa'yo'y iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng Oo nga, iyong sis. puso. Okay lang yan. No problem. Inangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Soya on channel, hello! Ayan, ito yung pa-welcome ko sa'yo, Soya on channel. Ito yung Ayan, yun ang pa-welcome ko sa'yo. Paano nga ba palaguin? Yahoo, thumbs up from Haring G. Ayan, hi Haring G. Palaguin nyo ang mga channel nyo sa pamamagitan ng pag-live stream at pag-upload ng lago na ba sa'yo? Lago naman konti. Inangay na ng hangin Soya on samang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mo nalulumbay. Kahit pa paano, lumalago naman kahit konti. So, yun lang, keep on uploading, gano'n. Usok, unti-unting naglalaho. Kumusta na Ate Ivy? Ayan, paano mo ginawa? Ano lang, in-edit lang tapos in-upload ko in-upload ko siya dito sa StreamYard. Anong bakit kaunti lang? Tamsak Ate Lucana, sabi dapat lang, be humble. Hi, Borge, hello. Patusok po, please, sabi ni Borge. Ayan, nandiyan na si Borge. Ate, it's Emily, sabi ni Borge. Oy, magkakilala. Good night na, ha? Hi, sis. Paalam na ako, sis. Sige, sis. Good night, sis. Good night. See you. Kailan? See you on Wednesday. Charot. See you again tomorrow, sis. It's Emily.
Ayan, magdikitan kayo dyan guys. Magbaba po kayo ng bahay nyo. Walang makakapigil sa aking damdamin upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Taga saan ka po Soya on channel? Dahil mahal kita. Ayan, dikit na ako sa'yo, Soya. Ang haba naman ng video na binaba mo. At dahil mahal kita. Kailangan mo magsipag na mag-live stream. Kailangan magsipag na mag-upload. Ganon lumago ang mga channel nyo. Nakatamsak na ako sa premiere mo, sabi ni Hazel. Mega love shoutout, Ate Hazel Laak, sabi ni Jumong. Harang na naman, Sisi. Ayan, thank you naman. Ayan, Jumong, magbaba ka ng bahay mo dyan or mag-type ka ng Ilocana. May premiere ka, Jumong? Ika'y patuloy kong mamahalin. Dahil minamahal kita. Haring B, ayan. Wait na ako na lang magbaba. Kapigil sa aking Jumong damdamin paltas. upang ikaw ay Ay, ibigin ko. dahil mahal kita. Lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magpapalagay. Buti pa si Jumong, oh, ang daming views ng mga video. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Mahal ko si Ambisyosa. Hello, mahal ko si Ambisyosa. Si parang si Ate Eden ito. Ayan, thank you ate. Jumong Kaltas babe. Hazel Laaksa. Sisi, balik na ako matulog. Good night. Good night sis. Ayan, thank you so much. Nag-love shoutout sa lahat. Sabi ni Kabsat TV. Ayan, magdikitan kayo dyan guys. Binababa ni Nightbot mga bahay nila. Sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Dahil mahal kita, handa Ayun o, baby Nis. Nag-love shoutout. Sabi ni Jumong. katumbas. Nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling Hello, Insan. Thank you. kay sarap ng may minamahal. Ang daigdig ay may kulay at buhay. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot ko na. Kay sarap ng may minamahal. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alak. Matamsak nga sa premiere ni Jezreel Insan. TY. Sige, ipalit ko mamaya. Ipalit ko mamaya Insan. Guys, patusok ko sa premiere na binaba po ni Ate Marisa. Thank you. Palit ko mamaya sa premiere ni Board. Asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa
tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Wow, naka 137 banana CJ. Ang tagal na ng ganyan eh. Hello, Kamsa, Tita Liit Vlogs. Ayan, dyan na sila. Thank you sa pagbabalik. Ayan, magbaba lang kayo ng bahay nyo. Ayan, Tita Liit Vlogs, Kapsat, hello. Hello, Kapsat, Kuya Bordado, si Rochi. Ayan, thank you. Ayan, magbaba kayo ng bahay nyo, guys, or ano, just type Ilocana. Naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Kuya Bordado at Ilocana, kaya ito. Palitan mo yung cases ng C. Ayan, thank you so much everything. Wala nang iibigin pang iba. Mahal ko. Ayan, salamat naman sa pabigi. Ayan. Ayan, padikit kay Kuya Bordado, guys. Very supportive yan. Wow, next naman. Thank you, Bards. Thank you. Sana may pupunta. Sa pagsapit ng dilim, Ako'y naghihintay pa rin. sa iyong magang pagdating. Pagkat ako'y nababalisa kung nakakapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang Ang pag-ibig pag-ibig natin. natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat Wow, video na ako. Ating katatapos lang din ng LS ko. Wow, good job, ate. tulad ng Ayan, guys, patusok ko sa premiere ni Jasril. Wait lang, guys. At saka sa premiere po ni, ni Boards TV Production. Ayan, pa-share din tong ating live stream, guys, kung may community niya na kayo, nabubulol na ako. La, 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 la. la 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 la. At ngayong Ikaw ay nabalik. Simply done. Ayan, mag-as. luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tita Liit, magbakas ka lang. Lagyan mo ng Ilocana, ha? Hinahag ka ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating.
Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. Ooh, la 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Nakita nyo na ba ito kapaligiran natin? Pakunti na ang ibang tubig pa ay maitim. At ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano pa ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Daig ng kalikasan ay inyong dinggin. Kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo. Sumingil sa kalsada, walang pakina parang aso. Mahilig sa pagkain kung saan-saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawang at barado. Kaya wag magtaka kung tigulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad. Patusok po, sabi ni mahal ko si Ambisyosa. Ayan, magtusok. Team Lopez Dan na dikit. Ayan. Tita Liit Vlogs, medyo yung mga unahan mo yung mga nakikita mo sa live chat para mabalikan ka ng ano. Mabalikan ka ng mabilis. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ayoko man aminin masakit ito para sa akin. Dayuhan man dito sa bayan, ilang kong tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di nyo ba napapansin? Tayo rin ang nahihirapan. Ayan, 8 million in the house. Hello. Kinabukasan ng kabataan. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Pa-ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Guys, patusok din po sa premiere ko. Wait lang. Mamaya, may premiere po ako mamaya. 11 Philippine time. Let's take our time tonight, girl.
Above us, all the stars are watching. 1 hour pa pala yun. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside. Ala, kuskus ka muna dyan, Kabsat Binis. So baby, let's just turn down the lights and close the door. Oh, I love the dress, but you won't need it anymore. Well, you won't need it no more. Let's just kiss to a naked girl. Tattoo on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Tattoo on the floor. Ooh, Di ba, dikit na po. Ayan. take it off for me, for me, for me. Ayan, dikitan mo si Kabsat Binis, tita. Tita Liit. I'll unzip the bag and watch it fall while I kiss your neck and shoulder. Now don't be afraid to show it all. I'll be right here ready to hold ya. Girl, you know you're perfect from your head down to your knees. Don't be confused by my smile, 'cause I ain't ever been more for real, for real. So turn down the lights and close the door. Ooh, I love the dress, but you won't need it anymore. You won't need it no more. Let's just kiss you a naked girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. It's warming up, you feel it. It's warming up, you feel it. It's warming up, you feel it. It's warming up, you feel it, baby. It's warming up, you feel it. It's warming up, you feel it. Let's just kiss if a naked girl who's sitting on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Sexy on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Sexy on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Sexy on the floor. Ooh, take it off for me, for me, for me, for me, now girl. Sexy on the floor. Tayo ay matanda na, sana rin
di tayo magbago. Kailanman, kung nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba, kaya ako'y higa na kagabi. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, nagbibigay ang ibigin mo. Kahit maputi. Sige, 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 Ana. Sige, Tita Lit. Thank you. Ngayong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap sa nakaraan natin. Ang Nakalipas ay ibabalik natin. ipapaalala ko sa'yo. Kayagin pa nga ako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit maputi ang mundo. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo. Kayanin pa nga ako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit maputi na ang mundo. Ang gabi ng araw, iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap sa nakaraan natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo. Kayagin pa nga ako na ang pag-ibig lagi sa'yo. Kahit maputi na ang mundo. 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 Stuck on you, got this feeling down deep in my soul and I just can't move. Guess I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad to see. Stuck on you, been a fool too long. I guess it's time for me to come home. Guess I'm on my way. So hard to see, and that a woman like you can wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stay. Hello, sis Shara Monterde. Hello, hello. Thank you, sis, sa pagdalaw. May premiere ka, sis. Baba mo dyan para itin ko sa taas.
Pick up my troubles and I throw them all away. First this time, little darling, I'm coming home to stay. Ayan, salamat sa pagtamsak. Oh, stuck on you. Got this feeling down deep in my soul, and I just can't lose. Guess I'm on my way. So hard to see, and that a woman like you can wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I pick up my troubles and I throw them all away. Just this time, little darling, I'm coming home to stay. Oh, stuck on you. Got this feeling down deep in my soul, and I just can't lose. Guess I'm on my way. So hard to see, and that a woman like you can wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad to stay. Yes, Malaysia. Ama namin na nasa langit, bigyang liwanag at merong mga manisyosong pag-iisip. Isasalaysay ko'y walang halong kabastusan, nilalarawan lang kung paano mabigan. Di ko man lang namalayan, kanina ko pa pala siya pinagmamasdan. At sa mga sandali na iyon ay masarap sa pakiramdam, hindi tawag ng laman o makamundong pagnanasa. Ang dahilan kung bakit masarap lang naginip ng gising, kunwari naglagas loob ako siya ay imbitahin at siya'y pumayag naman sa aking hiling. At sa bahay kami nag-jamming. Oh baby, wag ka munang umalis please, samahan mo ako sa aking pagtulog. Yayagapin lang kita, pero walang halong malisya. Oh baby, wag ka munang umalis please, relax ka lang at sindihan mo na ang pambagana. Isyashot ka naman kita, pero walang halong malisya. Oh baby, wag ka munang umalis please, hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Kaya't sunog ng sunog ng sunog ng sunog ng sunog. Sinusundan ko siya, pero walang halong malisya. Gusto ko lang malaman kung saan siya nakatira. Stalker ang dating, pero bahala na. Gusto ko lang malaman kung siya ay may boyfriend o wala. Pero walang halong malisya. Gusto ko lang naman na siya'y lubos pang makilala. Huwag ka munang umalis, please. Samahan mo ako sa aking pagtulong.
Iyayagapin lang kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Relax ka lang at sindihan mo na ang pampaganga. Isasyakan naman kita, pero walang halong malisya. Oh baby, huwag ka munang umalis, please. Hintayin na lang natin na mag-umaga. Ipagluluto kita ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Oh baby, sha-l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 a. Oh baby, oh baby, oh baby, sha-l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 a. Oh baby, oh baby, oh baby. Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Kahit saan man magpunta, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Wala nang hahanapin pa kundi ikaw sinta. Dikit man aking mata, ika'y nakapita. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaban. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na para sa'yo lang. Ayan, Ma'am Shikikay. Hello, Ma'am Shikikay. Ate Pretty, sabi ni Benice. Hello, Benice, sabi ni si Ma'am Shikikay. Ayan. Guys, patamsam din po sa premiere ni Ma'am Shikikay. Thank you. Para mapatunayan ang mga letra ng pag-ibig. Salamat sis, Dion Hana. Wakas hanggang wakas, paniwalaan mo. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaban. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na para sa'yo lang. Si Jack's Music sis. Si Jack Music Vibe. Jack's Music Vibe. Wala yan CTR. Legit. Ayan, 5 million in the house. Naglap siya. BG mo na sis, concentrate sa Miss Universe. Wala pa bang nakukuha ang Pilipinas? Ayan, CMA Kamanong TV. Hello, Kapsat. Thank you naman. Please lang, makinig ka naman sa Ayan. pag-ibig ko na para Magbaba ka ng bahay mo dyan, Kamanong.
Original composition nga yan by Lemongrass. Binibitit, tinigiling at tanging panalangin ka. Sa gabi lumalabas sa mga bituin ay nakaguhit ka. Ilang linggo na rin ako nakangangatulala. Ayan, salamat sa 4 million. Lagi ka papanggap sa bisig ko may nakayakap ka. Sana'y tinggin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mabasa akin. Kunti ba rin sana na lang ako ay pansinin kung pag-ibig at nalaisin. Itong aking gagawin, pabaguhin ko ang buhay ko para sa'yo. Papasukin ko nais mo ang mundo mo para sa'yo. Na mapasakin ang iyong damdamin at makapiling ang sangkulan mo. Ayan, hi sis Bander's Journey. Paulit-ulit na lang ba ito? Nananaginip na magkatotoo. Alaala, naaalala ang kisap ng iyong mata. Lalong-lalo na bigas ng labi mo'y kulang-pula. Sana'y tinggin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mapasa akin. Di man rin sana na lang ako ay pansinin. Pero mas maganda rin kung ako yung sasagutin. Hey! Papatuhin ko ako buhay ko para sa'yo. Papasukin ko nais mo ang mundo mo para sa'yo. Mapasakin ang iyong damdamin at makapilingan sa tulad mo. Kahit tagal-tagal na rin kitang inigiling, dinilin na rin ang may likha aking mga dalangin. Puno ko'y naging paraiso, ang aming nagbago. Nakala-kala ang tadhana, marutong ang mga tala. May tama ba ito? Sindihan ka mo, kala mo may ulat na sa ulo. Sana'y tinggin itong aking mga hiling. Ako'y nananalangin na ika'y mapasa akin. Kunti man rin sana na lang ako ay pansinin. Pero mas maganda na rin kung ako yung sasagutin. Papatukin ko ang takbo buhay ko para sa'yo. Hi, Auntie Pilipina. Papasukin ko nais mo ang mundo mo. Uy, Bangs, maglinis ka na dyan. Hi, guwapay, thumbs up na this. Hello, guys. Nasa harang pa din, sabi ng Auntie Pilipina. At makapiling ang isang tulad mo. Oh, babaguhin ko ang takbo ng buhay ko para sa'yo. Papasukin ko nais mo ang mundo mo para sa'yo. Ang laban na to na mapasakin ang iyong damdamin at makapiling ang isang tulad mo. Yeah!
Pilipinas. Sa kamay ng mga naka-uniformeng manturugas. Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniformeng manturugas. Ikuldog at kansa marijuana. Idadaan na lang sa ganitong filosofiya. Rebuilding musika ang ating pinakabugato. Konsensya ang magsisilbing patas na hurado. Hindi ko to dapat ipagwalang tibo. Sa ganitong paraan hindi Naka-LS kami, gayam. Kanina pa, naglinis ako ng... Okay lang, anti-Pilipina. Sino ang tunay na mga kriminal at sobrang angalang isip. Wala nang ginawa, kundi pagtaksi lang ang kasakiman. Gustong suluyin ang lahat ng yaman ng mahal kong Pilipinas sa kamay ng mga naka-uniformeng manturugan. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Sila ang tunay na mga sabog. Sila ang tunay na mga bangag. Sila ang tunay na mga praning. Sila ang tunay na mga kriminal. Kumusta Pilipinas? Sa kamay ng mga naka-uniformeng man. Alak, Yosef, pasugala naman. Hinayupan, bakit legal lang mga yan? Kung buwis lang ang kanilang idadahilan. Eh bakit mas marami pa ang kulang kesa mga napunan? Ayan, hello, Ginos. Hello, hello. Paaralan, kulang-kulang, pampublikong lansangan. Ayan, welcome dito, Ikabsat. Pagamutan. Ito yung pa-welcome ko sa'yo. Sila ang tunay na mga Ayan, ulitin ko yung... Iyan, ito yung pa-welcome ko sa iyo, Kabsat Ginos. Ayan, magbaba ka ng bahay mo dyan or just type Ilocana. Hello, Sisi Banders. Ayan, salamat host. Ayan. Hello, Sisi Pilipina Country Life. Thank you, Sisi. Ayan, o, diba? Nanalo si Auntie Pilipina ng how many watch hours kahapon. So, dinonate niya kay Jax yung dinonate niya sa'yo. Silang tuna. Ayan, 6 million in the house. Magbaba po kayo ng bahay niyo or just type Ilocano. Silang tunay na mga Ayan, padikit din sa ating mga member dyan, guys. Binababa ni Nightbot. adik sa pera. Adik sa pagnanaka. May premiere din po sa taas. Ayan, may premiere po ako in 30 minutes. Masipag ako, no? Kapag weekend, masipag ako kasi wala yung asawa ko. Kaya may time ako mag-LS. Halika na, ako'y yung sabayan. Hindi ka ba naiinitan? May alam akong lugar. Tara na ating puntahan. Doon ay may maraming likas na kagandahan. At mga bagay na maglalaro sa iyong isipan. Halika na, sabay tayo. At kung sinong may gusto, dahil sa tubig alat, likas na yaman to. Dahil
Salamat sa pabidyo nyo dyan. Alat, ang sarap maligo. Ayan, nagpapasa ng bahay si Ginos, guys. O, dikitan niyo po siya. Ayan, bagong kakilala ko siya galing kay Mami Julita. Sa tubig Dan dikit Gino, sabi ni Ma'am Chikikay. sarap maligo. Ayan, may premiere po si Ma'am Chikikay nakatin po sa taas. Tubig alat. Yaman, it's summertime. Langoy! District. Hey! Ay, sarap talaga. Sa tubig alat nyo makikita. Kaya't ito'y ating ingatan. Kung gusto nyong naranasan, halika na yayain ng mga tropa. Ang sarap ng sama-sama. At relax ka lang. Problema ay kalimutan. Halika na, sabay tayo. Kung sinong may gusto. Ayan, thumbs up was waiting. Ayan, salamat. Salamat sa pagpunta sa premiere ko, Ginos. Kupsat. Dahil ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap Kuha yung damit sa dryer, Je. sa tubig alat. Ang sarap maligo. Nakapasok na, sabi ni Sis Bander's Journey. Ayan, thank you, sis. Thank you. Ay, may premiere ka pala. Wait lang, baba ko. Kalimutan ko. May premiere ka pala. Wait lang. Ang sarap maligo sa tubig alat. Ang sarap maligo sa tubig alat. Alin ang nakapasok? Bander's Journey, ha? Paki-explain, ha? Ilocano. Tanungin mo si Sis Bander's Journey kung ano yung nakapasok. Halos lahat ay nagtatanong doon sa aming bayan. Sa gitnang kanluran na aking pinagumulan, sila'y namimito at Ayan, dalawa na yung binaba kong premiere mo, Kapsat ICC Bander's Journey. dahilan. Ako lang Unang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Patapusin ko lang premiere mo, Sisi, tas matulog na rin ako.
Need ko tabihan si baby girl. She's not feeling well. Salamat sis. You're welcome. Sige sis, sige. 8 minutes lang ata yung premiere ko. Oo, 8 minutes lang ata yun. Musika ang buhay na aking tinatalay. Ito rin ang dahilan kung Oo, 8 minutes and 49 seconds. kaya ngayon ako ay narito upang ipaalam. Hindi ako nagkamali sa aking daan. Bakit parang di ko hanggang na makamtan? Kundi malaman naman ang aking ginawa. Musika ang buhay na aking tinatalay. Ito rin ang dahilan kung bakit ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinatalay. Ito rin ang dahilan kung bakit ako You and I, we were meant to be. I feel it in my soul. Dan Pulpak Bander's Journey from Ginos. Never separated you and me. Broken made whole. Broken made whole. The world that tries to steal our hope. Natamsakan ko na pala si Bander's Journey, sabi ng Filipina. Overcome. And you, my dear, you are my prize. Uy, mahigit 1 hour na pala When I ako. look into your eyes, love overflow, I'm never letting go. Ginos, hello everything, sabi ng Filipina. All my life I give to you, love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows ever increasing, I won't let you go. Hearts of fire, through and through. Follow me, I'll follow you. We will pursue everything together. Do tests and trials, love renew. Yeah, we've made it. We've always been proven true. We've always been proven true. Still the world that tries to steal our hope, tries to make us numb, but our love has overcome. And you, my dear, you are my prize. When I look into your eyes, love overflow, I'll never let it go. All my life I give to you, love breakthrough, I'll never let it go. Never ceasing, our love grows ever. Dan Tamsak Premier Bander's Journey, sabi ni Sis Ma'am Shikikay. Ayan.
Ma'am Shikikay, salamat Sisi. Ayan, may premiere din po si Ma'am Shikikay. Baka hindi nyo pa po natatamsakan. Never ceasing, our love grows ever increasing. I won't let you know. Uy, hello! Hello, Bossing Blood! Hello, Balolong Official! Bossing Blood! Hello, hello! Salamat sa iyong pamamasyal. Ito ang pa-welcome ko sa iyo. Bossing Ayun, yun ang pa-welcome ko sa iyo, Bossing Blood. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Ayan, may jacket ka na dyan. Na precise po siya. XXL gusto ko. Dati tamsak sa premiere mo, Sisi. Ayan. XXL gusto ko. Ayan. Ano na siya, Ma'am si Kikay, yung binababa ko yung premiere mo yan. Ayan. Kikay, may kalab shoutout. Sabi ni Balolong Official. Ayan. Mag-type ka ng Ilocana dyan, bossing. Tularan mo lang yung Ilocana ng aking Ilocana sa channel ko. Ayan, may premiere po ako in 17 minutes. Di ba ang sipag ko? May premiere, may LS. Next week kasi, sa June kasi na, before mag-June kasi, magiging busy na ako niyan. Last week of May. Busy na ako niyan kasi kailangan mag-review for the interview. Ayan, 6 million in the house. Big love shout out. Kikay Dan Premiere, sabi ni Kuya Balolong. Ayan, tapos na naman ang aking pinapatugtog. Balolong Official, yahoo! Sabi ni Kapsat Binis. Ayan. Thanks, Balolong Official. Sabi ni Sis Ma'am Shikikay. Ayan. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Ayan, Bossing It Blood. gives me chills, it makes me blush, it Magbaba ka gives po me ng rush. bahay mo dyan, Bossing And I Blood. can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl. You got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long, don't go to bed
I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Shower lang ni Wa pag dito ha. Sige lang ate. Thank you. Walang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa paraan na ako lang ang nagkakaalam. Ayan, live. Mega love shoutout to you. Patingin ka pa niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her breathing down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her breathing down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Uy! Salamat naman dyan, bossing. Ayan, thank you sa pag-join. Bossing Blood, thank you. Kaya salamat sa Ito pag-ibig yung- mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko. Galing ko muna yung kapaski. Ayan, ito yung Welcome po. Ayan, welcome to Ilocana family. Ayan, thank you po, Bossing Blood. Ayan, thank you so much. Uy, ang laki ng mansion na talaga yung bahay. Ayan. Ayan, naipin ko na po. Ayan, ibaba ko na yung bahay niyo po. Sana nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa. Makakatumbas na yung napadama. Salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at Ayan, 10 minutes na lang po yung aking premiere. Yahoo! Mega love shoutout. 8 million in the house. Sabi ni Balolong Official. Ayan, thank you naman dyan, bossing. Baka gusto mo. Wala tayong views. Mahina ang benta ni Ilocana. Bossing Balolong. ikaw na maganda na talaga sa aking mata. Ikaw na ang pinaka-kwabo lang binata sa Ako din naman. Mag-LS, wala din tao. Baby, hindi ko na kaya. Pwede nga. Laki kaya ng bahay mo. Kasi wala kang tao. Nagarang na naman sa'yo. Eh, natusok ko na yung iyong live. 7 a.m. dito yan. May nakita 8 p.m. ka pala nagla-live. Di ko malimutan ang ganyang imahe. Ano ba
ang iyong bangay. Ayan, Noong palikit po sa ating new nakita member, kita, ako'y guys. di mapadali. Si Balalong Official, ang Bossing Blood ng Team Blood. O pwede tayo magbabaga pag nalalamig o magdamag hindi. Hey, ginawa mo yung sinasabi ko? Kasi nang tama kahit na mali. Are you sure? Meron akong tinatago, di ko lang maamin. Pagdating kasi sa'yo ko'y mahihayin. Ayan, may kalab shoutout sa inyong 7 million in the house. Anong oras mo ako tawagin? Darating ako, sobrang lakas mo kasi sa'kin. Tell me if you want me, baby boy, sabihin mo. Baga pwede ka na mapasakin kung gusto mo sa'kin. Baby, pauwi na Tell me if you want me, baby. Tell me if you want me, if you want me, if you want me, baby. I just want your body, baby, liga na. Di na ko galit, baby, uwi ka na. Hinihintay kita dito kanina pa. I just want your body, na na na. Pinaka-kwago na binata sa aking mata. Ikaw na. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Hey there, baby. Ngayon lang ako nakakita ng katulad mo. You got me crazy. Kahit sinong lalaki mo babaliw sa'yo. Oh, Panahon nandyan ka pa, laging pumupunta. Di naasahan, may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya. Thank you so much. Thank you so much. Kasi okay na naman ako basta magkasama ka. bakit ba kung kailan ka inaisip MPJ Travel, bless up. Ayan, thank you, thank you. Uy, Madam Blood. Hello, hello, Sisi. Love you. Love you, sis family Islanders. Ayan, MPJ Travel. Thank you for coming. Ayan, this is my welcome. PJ Travel. Islanders, mega love shoutout. Sabi ni Balalong Official. Ayan. Banders, nag-iwan na ako bakas po sa'yo. Sabi ni Bossing Blood. Ayan. Guys, premiere in dito pa rin. Ayan, may premiere po ako in 5 minutes. magpunta, di na ng makikita. Ayan, Family Islander. Thank you so much, Sisi. Love you. Sa iyo, hindi ka na mag-iisa. Mahalin ka, wala nang iba. Ikaw lang yung aking dalagang Pilipina. Ikaw yung dalaga, ikaw yung prinsesa. Pag nawala ka pa, nakakawalang gana, baby. Kaso lang wala na nga, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumbas na yung napadama. Hello, si Sasha and Zion. Hello. Ay, nandun pala nagsha-shoutout. Nasa premiere pala yung sinashoutout ko. My gosh. Yung nasa premiere naman yung mga sinashoutout ko. Kaloka. Baby ko, kahit wala ka na sa piling ko pangakong ipagdarisal pa rin kita. Ipagdarisal. Ayan, thank you so much, guys. Thank you. MPG Travel, thank you.
ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag nang mag-alala, okay lang ako. Parang tangang kausap ang tala at buwan, naghihintay ng meron sa Banders, ang ganda ng content mo, sabi ni Balolong Official. Oo nga, sobrang ganda. Ako'y habang buhay tayo, akala ko'y hanggang dulo, kaya't humili ako kay Bathala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Ayan, thank you so much. Ayan, nagbaba ng bahay. Family Islanders, wala pa ba nanalo sa Miss You? Ano guys? Sa aking mga mata, ganun na pala tayo dati. Ang naiiwan is mga si Peru at saka India at saka yung mga Latinyo daw, sabi na. Ramos Dan po. Ayan. www.mpjtravel.com. Ano yan? Nang saysay ang pagmamahal, Ayan, hi! ay tagal ko rin binubuo. Kay tagal ko Sa rin bawat saglit, handang masaktan, kahit di mo alam. subukang muli at pagbigyan ang ating nakaraan. Ayan, guys, pasugod po yung premiere ko. Thank you. Nandito pa rin ako. Kailan kaya muling makakatawa? Travel, laki ng bahay mo din. Yes, oo, malaki na yan. Matagal na siya kasi nag-YT. Di ko alam. Last year pa? Last year ko pa siya nakilala sa MPG Travel. Ayan, 10 million in the house. Hello. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal. Nakay tagal ko rin binuo. Kay tagal ko rin hindi sinuko. Hi sis, Carms Obando's Kitchen. Hello, hello. Mega love shoutout host, Tamsakdan. One love po. Ayan, thank you so much. Ayan. Guys, pasugod ko sa premiere ko. Salamat. Katulad mo'y matagal kong hinahanap at gusto kong makita, yeah. Gusto kong makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina. Ayan, nagsimula na. Isang dalagang Pilipina. Doon muna tayo sa premiere ko.
Ayan, thank you sa lahat ng mga sumugod sa aking premiere. Ayan, thank you so much everyone. Ayan, thank you sis Wonders, Journey, ayan, Balolong Official, ayan, Kapsat Binis, Jasril, ayan, Ma'am Shikika, Auntie Filipina, Binis, ayan, Jasril, ayan, Marvelyn Pichay, ayan, salamat sa sumugod. Carms Obandos Kitchen CC, thank you. Ayan, matulog ka na dyan sis Wonders, Journey. Matulog ka na dyan, tabihan mo na yung iyong anak. Ayan, salamat. Pasaway yata ang internet ko, sabi ni Sis Carms. ayan, Kapsat Binis, thank you. Mag-ano ka na dyan. Mag-focus ka na lang dyan sa kuskus mo. Di nag-play kanina samantalang malapit na palang matapos. Oo sis, malapit na matapos kanina nag-ask ka. Ayan, Carms Obandos Kitchen, yahoo! Sabi ni Balolong Official. Ayan, thank you. Guys, nasa taas po yung upcoming live po ni Balolong Official, guys. Baka pwede nyo pong tamsakan. Ayan, at padikit din po kay Ate Eden or Ambisyosang Ilocana. Ayan. Thank you so much sa mga nagpunta po sa aking premiere. Maraming. Nasa Agman si Bossing Balolong Official, sabi. Ayan, thank you guys. Thank you. 8 million in the house. Mega love shout out. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Ibig mo lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Piling ko mangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Kapag panahon ng tag-ulan, masarap mag-chill, mag-reminisce at tumunganga habang nakikinig sa napakalamig na Sana boses ng all dalawang bisita laagan, natin sabi ngayon. ni Kaya Carms naman, please Obandos welcome Kitchen. Moira Lakson. De La Torre and Kay Carl. Carms Obandos Kitchen, oo, lagaan biya ko. Ha? Laagan biya. Nakalimutan ko na yung anong ibig sabihin ng laagan. Sinabi ng friend ko noon eh. Thank you, Ate Eden. Thank you. Gala. Ah, gala. But you see, why can't it be? Why can't it be the two of us? Why can't we be lovers? Only the ways you came along at the wrong time. Was it Laagan host, Bisaya ng gala. Ah. Maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong
Sana ay maabot ng langit ang iyong nangangiti. Sana ay masiling, huwag ka Mag-alala. Ayan, thank you guys. Ayan, patusok po sa ano guys, bingo games. Bingo games ni ano na ni Balolong Official. Ang isip ko'y torete sa'yo. Torete, torete, torete. Sige lang sis, sige lang. I understand sis. Thank you. It's okay sis. Thank you. Salamat. Appreciate na nakadalaw ka sa atin. Walang problema sis. Masaya na ako na nakita kita. Ayan, thank you so much sa 8 million in the house. Kapag ika'y aking natatanaw at ilang beses na akong dumadalaw sa loob ng bahay niyo yung araw. Lagi-laging may liwanag sa paligid mo. Palagi-lagi rin akong napapaibig mo. You're my pangga, I looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat na. Kahit hindi kita kasama, ikaw ang nasa puso't nasa isip lakas tama. Ana siya, pwede alisa, cutie alisa. Alaka, pwede tali, cutie gawin na. Bakit hindi mo ba makitang You're welcome ko? sis. Handang gawin lahat basta ikakasaya mo. Alam mo pa ba? Nag-LS kasi ako. Nung tayo'y mga bata pa, nagtatampisaw sa ulan, habang ako'y dahan-dahan nahuhulog. Sa iyong tingin, walang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa aking nakabigarin na. Di ko mapigilan ang aking nadarama. Bossing Balolong Official, matapak po alas 3. Uy, Ang tanging alaala Carm Subandos Kitchen, hahayaw sa sleep sa'yo ha. ako. Ayan, parang si Milka. Parang matutulog lang yung ito kanina. Ayan mo, maghapuan, magdamag yan gising si Milka. Patutulog lang niya kanina. Ay, siguro natulog lang siya kaninang mga alas 6. Alas 6 dyan sa Pilipinas. Babalik sa'yo. Maloka. Ayan, 7 million in the house. Thank you naman. Bininanin ang nais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibining nanin ang nais ko. Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana Sa iyong tingin, parang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighay na. Di ko mapigilan aking nadarama. May chinitaga, may chinitaga. Hey girl, konnichiwa. You look so good like chinita. Baby girl, please come here na. Ayoko na kasing nag-iisa. Magkatapat lang tayo na table. We're looking at each other, but di ba naman comfortable? Don't know why, di naman ako batang pasaway. Titig mo pa lang ako'y bibigay. Iyong ganda ay wala kapantay eh. Parang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nagabigay na. Di ko mapigilan aking nadarama. May chinita ka, may chinita
Pag may chili. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Good night lahat. Ayan, good night sis. Ayan. Wow, ayan. Bossing Bololoy mata pa. Oy, ha. Marami yata guesting si Milka host. Oo, sikat si Milka si Carms. Ayan. Good night sis Carms sa Bandos. Thank you sa pagdalaw. Sana ay panghabang buhay na ito. Kung binibini ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung bakit ako ay nabibighan. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay tumigil sa pagkat mo na tatuan mo ay mga ngiti mong matamis sabay sa ko na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin. Mga damdamin ko'y nais mo parating. Ko'y nadali na mga ngiti mo ay malaanghel na ang magkasaya na akit na. Umariya ka ako sa'yo ibang na to. Ikaw ang kahulugan na salitang buhay ko. Ang tanging hiling Diyos iyong dinggin. Ang babaeng malikit dahil mapasakit. Lahat ang akin, ako lang akin. Kahit buong kalawakan nating kukuhain o aking binibini, ikaw ang pinipili. Sa simula tuloy ng ating pag-ibig, ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay panghabang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini marikit na dalangin ko. Ayan, Carms sa Bandos Kitchen. Night, sabi ni Balolong Official. Ayan. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. And I can see her winning the Miss Universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her, yeah. May babae ako nakitang kay ganda. Yung mga mata niya ay bibihagin ka. Pag tumingin ka sa kanya ay matik na. Parang pinanaka ni Cupido sa pool ka. Cause I lose myself around you, girl, you got some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa kong alipin. Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Ayaw ko nang itigil to. Araw-araw kitang aalagaan, laging sasabihin sa'yo na ikaw lamang. Don't stay away for too long, don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. I'll get you up and going out of bed. Can I be honest? Pagising sa umaga di mo lang alam, ikaw yung tanging nasa isip. Kaya kita sa paraan na ako lang ang nagkakaalam. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, pag dinignan ka pa niya, sure na finish ka. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her beaming down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me birth. And I can see her beaming down this universe. And if heaven does exist, it will most probably look like her. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hanap agad. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang Buhok. ko. Pagdating ng araw
salamat Wilma EQ Hernandez. Salamat, salamat. Ayan, napin ko na. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo. Ang aking pangako na ang pag-ibig ko lang di sa'yo. Fossil MLBB. Ay, nalimutan ko mag-chat. Ayan, thumbs up dan. Ayan. Hi, Fossil. Thank you, thank you. Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarama naman sa iyong apoy, bakit ba laging hinahayaanan? Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy, handang masaktan ko kinakailangan. Malagat ka ba mamaya? Pwede ka ba magkasama sa paggagala? Kung sakaling di ka pwede sa bagay, meron din akong ginagawa. Siguro nga napapaisip pag ako nangangamusta. Ilang araw ka na naroon sa panaginip ko, nag-aalala lang ako pagkasan ka mapunta. Pero mukhang ayos na naman kahit di na kita abalahin pa. Ilang ama namin pa, bakit dapat parang patag? Huwag kang mag-alala sa'kin habang pinapantasya. Lamang nila ay maskara mo sa gabi at kita ka mo sa umaga. Kung ikaw sa likod ng kolorete pag di nanunganga, hulog ka sa salitang para iso para sa'kin. Bakit kaya kayaman ko pa di kinigilala ang inyong pagtawa? Kahit nasa puso mo managit na dasyan na din ang kasya. Dati pa ko pinagamutan ng kapalaran, kaya di na bago sa'kin mawala ng pag-asa. Alauna ng umaga na naman, tawagan mo na lang ulit ako kapag hindi na kayo magkasama. Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy, bakit ba laging hinahayaanan? Diyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy, handang masaktan ko kinakailangan. Ayan, nagbabanag bahay si Fossil, guys. Yan, tapos na mag-shower, ha, sabi na Auntie Filipina. Try lang, ha. Oh, ayan, di ba? Binabali night po ang bahay mo, Fossil. Fossil MLBB, Megalop shoutout, sabi ni Balolong Official. Ayan. Dikitan mo si Balolong Official, Fossil. Maraming alagad yan. 3 na yung nakita ko. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag mag-alala at okay lang ako. Sabi nga ng iba, kung talagang mahal mo siya ay hayaan mo.
Hahayaan mo na mamaalam, hahayaan mo na lumisang. Oh, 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 oh. Kaya't humihiling ako kay Bathala na sana ay hindi na siya luluha pa, na sana ay hindi na siya mag-iisa, na sana lang ingatan mo siya. Oh, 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 oh. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawalan na ng saysay ang pagmamahal na kay tagal ko ring binubuo, na kay tagal ko ring hindi sinuko. Oh, oh, binaliwala niya ako dahil sa'yo, dahil sa'yo. Heto nang huling Ayan guys, thank you so much guys. Mag-end na po ako. Bukas ulit. Ayan, thank you so much guys. Mag-end na po ako. Thank you and God bless everyone. Thank you so much kapatid Balolo, Auntie Filipina, po si MBB, MLBB. Ayan, thank you so much guys. Mag-end na po ako. Kasi ako ay nagbabagot na. Ako ay naboboring. So bye guys everyone. Bye. God bless everyone and good night. Bye bye everything. Hahayaan mo na lumisan. Oh, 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 oh. Ingatan mo siya. Oh, yeah. Binaliwala niya ako dahil sa'yo. Ayan, God bless you all guys. God bless. Bye-bye. Till next time. Bye. Na kay tagal ko ring